Ayan, wala po yung tao dito sa DNR place. So hanap po kami ng ibang, siguro nagla-lunch pa po, kaya ayan. Kami po ngayon ay hinahanap namin. So ito po yung nahuli namin, nakita namin kanina. Pilay po kasi yung paa niya, kaya hindi po makalipad kanina. Ang daming kaganapan ang nangyayari. Ayan po. Diretso lang po dito. Paduluhan na. Ano nga po, kaya ako namin hinugin. Pero pwede mo yung i-surrender sa DNR. Hindi naman kami nag-ano. Kagasang ko yun. Pwede lang mo kami tarang natin ang ganyan. Po, so na-surrender na po namin yung endangered species po na ibon. Hindi ko alam kung anong tawag sa ibon na yun, takaw daw. So ayan, ano masabi mo, JM? Kaya?